matamis na baboy. Sweet and sour pork. Sweet and sour. May kanin siya sa ilalim. Sarap. Sarap din. Ewan ko, ano to? Pinya. Sarap naman siya, guys. Hindi siya lasang-lasang chekwa. Sarap. Sweet and sour pork. Parang pinirito pa yata yung baboy.
Up.
Mais. Mais, tsaka hindi ko alam ang tawag dito sa green na ganito.